Hindi naman sa lahat ng pagkakataon susundin ko ang luho mo. Kailangan ko rin magtipid para sa sarili ko. So tinitipid mo yung girlfriend mo, ha? Nagkataon lang na wala akong dalang pera ngayon. Ay naku, nakakainis ka. Teka, tapatin mo nga ako, Karina. Pera lang ba ang habol mo sa akin? Anong sabi mo? Pinalalabas mo ngayon na mukha akong pera? Hindi ko lang nasunod ang gusto mo, ganyan ka na. Ay naku, dyan ka na nga. Nasira na ang araw ko sa'yo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Sige, bossing. Salamat. Balik ulit kayo sa hardware namin, ha? Emong. Hoy! Emong! Oy! Busy-busy sa kakadot-dot sa bagong cellphone, ha? Teka, sino ba yung ka-text mo at hindi mo pa maibababa yung cellphone mo? Si Karina. Karina? Teka, parang naging customer na natin yan dito sa hardware store. Tama ba? Oo. Grabe. Ang ganda ng babaeng yun. Sexy. Ang kinis pa ng mga legs. Ang sarap lambingin. Teka. Paano naman kayo naging magka-textmate, ha? Siyempre, kinuha ko yung cellphone number niya. Ang lakas naman ng loob mo. Buti naman at binigay niya sa'yo yung cellphone. Ibahin mo ako, Toti. Pare, in love na ako sa kanya. Naku! Kakakilala niyo pa lang, di ba? Ewan ko ba kung bakit ganito yung nararamdaman ko kay Karina. Para bang matagal na kami magkakilala. Hindi kaya soulmates kaming dalawa? Soulmate? Hoy, ang ingay mo, Toti. Tumigil ka nga sa kakatawa. Nakakairita ka. Ayan, tuloy. Napagalitan ka tuloy na supervisor natin. Ano? Kailan mo babalak manligaw sa kanya? Baka next week o next month. Basta, bahala na si Batman. Basta inamin ko na sa kanya na na-crush ko siya. Crush? Ano to? High school? Pero Emong, hinay-hinay lang, ha. Kilalanin mo muna si Karina. Ganun naman ang ginagawa ko, Toti. Ang totoo niyan marami akong nalaman tungkol sa kanya. Tulad ng single mother pala siya. Toti, handa ako namang tanggapin ang nakaraan ni Karina Kung sa bagay, kapag mahal mo ang isang tao, handa mo siyang tanggapin kahit sino pa siya. Emong, Toti, ano ba yan? Binabayaran kayo dito para magtrabaho, hindi para magdaldalan? Sorry po, ma'am. Ma'am, malapit naman po kasing mag-break time. Kahit na! Hindi pa rin kayo dapat nagchichismisan. Hintayin niyo mag-break time. Pasalamat kayo, walang gaanong customer ngayon. Sige na, balik na kayo sa trabaho! Ang alam ko, dito nagtatrabaho si Karina sa mall bilang sales lady. Saan kaya siya dito nakapwesto? Di bale, maglilibot-libot lang ako. Mahanap ko din siya. Malapit na palang magtanghali. Sandali, parang si... Ayun! Si Karina! Malapitan nga. Karina? Oh, Emong! Anong ginagawa mo dito? Namamasya lang. At saka, para ayain kang mag-lunch. Total, ang sabi mo naman sa akin, ganitong oras ka nag-lunch break, di ba? Oo, actually mag-out na nga ako Hinihintay ko lang yung kapalit ko. Ililibre mo ba ako kaya ka mag-aayang mag-lunch? Uy, mukhang marami tayong pera ngayon Malaki kasi ang kinita ng hardware store na pinagtatrabahuhan ko. Galante naman yung amo kong Chinese sa mga empleyado niya. Ano, saan kita hihintayin? Sa employees entrance na lang. Sige, hihintayin kita dun, ha.
Thanks ulit ha. Nakatipid ako sa pagkain dahil sa'yo. Wala yun. Karina, na-receive mo ba yung tinext ko sa'yo kagabi? Oo. Bakit hindi ka nag-reply? Nabigla ka ba sa tinext ko sa'yo? Seryoso ka ba dun sa sinabi mo na gusto mo kong ligawan in the future? Oo. Ganun? Bakit sa future pa? Bakit? Gusto mo bang ligawan na kita ngayon? Kung talagang seryoso ka, dapat hindi mo na pinapatagal pa. Sige, mamayang gabi, pag uwi mo, sisimulan ko na ang panunuyo sa'yo. Kahit na babaste din kita in the future? Bakit? Balak mo ba? Depende. Kung makikita kong hindi ka okay, talagang busted ka sa akin. Huwag kang mag-alala. Sigurado akong hindi ka madidisappoint sa akin. Talaga lang ha? Well, tignan natin. Oy, Emong! Nakatuto ka na naman dyan sa cellphone mo. Baka mahuli ka na naman ni Ma'am Becky at pagalitan ka noon. Sandali lang to. Tinetext ko lang si Karina. Wala bang pasok si Karina ngayon? Kaya active siya sa pagkikipag-text sa'yo? Day off siya ngayon. Ano? Nililigawan mo na ba si Karina? Oo pare. At pakiramdam ko naman malaki ang tsansa ko na sagutin niya ako. Talaga? Naku! Good luck na lang sa'yo pare. Sa totoo lang, bagay kayo. Oy, Emong, si Karina nandito. Oh, Karina, napasyal ka. May kailangan ka ba? May bibilihin sana ako. Eto, nilista ko na. Nasira kasi yung tubo sa bahay namin eh. Yung kuya kong tubero na ang gagawa. Ganun ba? Sandali lang ha. Kukunin ko yung mga bibilhin mo. Ako nakukuha ng mga bibilhin niya. Akin na yung listahan. I-entertain mo na lang yung future girlfriend mo. Ito yung listahan oh. Salamat pare ah. Future girlfriend mo daw ako, Emong. Oh, bakit? Ayaw mo ba? May sinabi ba akong ayaw ko? Kailan mo kaya ako sasagutin? Huwag kang mag-alala. Malapit na. Excited na ako, Karina. Kaya nga ginagawa ko ang lahat ng effort para mapasaya ka eh. Alam ko naman yun. Oh, ito na yung kailangan ni Karina. Magkano pala lahat? 70 plus 50 plus 80, bali 200 lang. Ay, nakalimutan ko pala yung wallet ko. Pwede bang mamaya na lang ako magbayad? Naku, hindi pwede Karina. Pasensya ka na. Ay, ganun ba? Kailangan ko na kasi. Toti, ako na lang magbabayad ng binili ni Karina. Naku, salamat Emong ha. Di bale, babayaran din kita mamaya. Babalik ako dito. Hindi na. Huwag mo nang bayaran. Sagot ko na to. Talaga, Emong? Basta ikaw. Alam mo namang special ka sa akin eh. Salamat, Emong ha. Ang pogi-pogi mo talaga. Nanood na tayo ng paborito mong pelikula. Tapos kumain tayo sa paborito mong restaurant. Ano pa bang gusto mo? Mamaya ako sasabihin sa'yo. Maglakad-lakad muna tayo dito sa mall. Masaya ka pala kasama, Emong, no? Bukod kasi sa napakagalante mo, ramdam ko na love mo talaga ako. Alam mo, kung sasagutin mo lang ang panliligaw ko sa'yo, hindi lang yan ang ibibigay ko sa'yo. Lahat ng gusto mo, ibibigay ko sa'yo sa abot ng makakaya ko. Sabihin mo lang sa akin. Talaga? Sinasabi ko sa'yo, swerte ka kapag ako ang naging boyfriend mo. Sige na nga. Sasagutin ko na yung panliligaw mo sa akin. Total, sabi mo suswertehin ako sa'yo. Seryoso ka, Karina? Sinasagot mo na ako? Oo, girlfriend mo na ako. Yes! Yes! Thank you, Karina! I love you! Mahal din kita. Uy, Emong, tingnan mo yun oh. May sale na mga bag doon. Halika, puntahan natin. Sige, Karina, tara. Grabe, ang gaganda ng mga bag. Ay, ito Emong oh. Alam mo ba, matagal ko nang gusto magkaroon ng ganitong klaseng bag. Ang ganda ng kulay niya na. Red na may gold chains. Magkano ba yan?
Ang original price nito nasa 2,000 pesos. Pero dahil sale ngayon, 900 pesos na lang. Emong, gusto kong magkaroon ng ganitong bag. Ay, kailan kaya ako magkakaroon ng ganitong bag? Sandali Oh, bakit mo binibilang ang pera mo sa pitaka mo? Balak mo ba akong ibili, ha? Sige, kunin mo na yan. Babayaran ko na. Talaga, Emong? Sigurado ka? Yan ang magiging regalo ko sa'yo ngayong sinagot mo na ako. Thank you, Emong! Grabe, ang saya-saya ko. Basta maging masaya ka lang sa piling ko. Kahit magkano pa yan, ibibigay ko sa'yo. Aba, bumili ka ulit ng bagong Android phone. Kanino mo ibibigay yan? Kay Karina, regalo ko sa kanya. Wow, sosyal. Ang ganda pa ng model ng phone na binili mo. Talagang ibibigay mo lang yan sa kanya? First monthsary kasi namin ngayon, kaya dapat lang na regaluhan ko siya. Tsaka matagal na niyang gustong magkaroon ng ganito, kaya nagkusa na ako na ibili ito sa kanya. Pero Emong, ilang sweldo mo din yan? Nakuha ko to ng hulugan sa isang kaibigan ko na may-ari ng gadget store doon sa may Victory Mall. Siya nga pala, doon sa mga kinuhang items ni Karina dito sa hardware. Huwag mong sabihin sa akin na ikaw rin ang magbabayad nun. Kailangan niya kasi yun. Ako na nag-volunteer na magbayad. Aba, ang swerte naman ng girlfriend mo sa'yo. Siyempre, gusto ko lang maging mabuting boyfriend sa kanya. Pero pare, pwede ka namang maging mabuting boyfriend nang hindi gumagastos ng malaki, tulad ng ginagawa mo ngayon. Alam mo kung palagi mong ibibigay sa kanya ang mga luho niya, baka mamihasa yan. Huwag mong gawing materialistic ang girlfriend mo. Pare, gusto ko lang na walang masabi sa akin na hindi magandang girlfriend ko. Kaso pare, kapag hindi mo nasunod ang gusto niya, siguradong magkakatampuhan lang kayo. Emong, hindi sa nangingialam ako sa'yo. Pero magtipid ka rin. Hindi porket pinata ka, lulustayin mo na lang ang pera mo dyan sa girlfriend mo. Mag-ipon ka ng para sa'yo. Salamat sa'yo, Toti huwag ka mag-alala. Nag-iipon naman ako para sa akin Emong! Oh, Karina, malapit na ako mag-out. Mga 5 minutes na lang to. Hintayin mo ako Uy, ano ba yung box na hawak mo? Cellphone ba yung laman yan? Oo, binili ko yung Android phone na pinapangarap mong bilhin. Eto Talaga? Para sa akin talaga to? Happy first monthsary, mahal ko. Thank you, Emong! Grabe, sobrang akong pinasaya ngayon. Saan ka pa makakakita ng boyfriend na ubod ng galante tulad ni Emong? Naku Karina, ikaw na ang maswerteng babae sa buong mundo. Sinabi mo pa. Talagang swerte ako sa loves ko kasi love na love niya ako Siya nga pala, Emong. Pagkatapos ng lakad natin ngayon punta tayo sa butika ha. Bibili ako ng gatas ng anak ko. Baka pwedeng idagdag dito sa regalo mo sa akin kung okay lang sa'yo. Sige, ako na ang bibili ng gatas ng anak mo. Huwag ka na mag-alala doon. Ang lupit mo talaga, Emong. Karina, masaya ka ba talaga sa relasyon natin? Emong, masaya ako sa'yo. Masaya ako kapag kasama kita. Masaya ako kasi ramdam na ramdam ko ang pagmamahal mo sa akin. Talaga? Bakit? Hindi ka ba naniniwala? Naniniwala naman ako. Huwag kang mag-alinlangan sa akin, Emong. Alam ng Diyos kung gaano kita kamahal. Kaya ikaw, maging kampante ka na ha? Hindi naman ako nagdududa sa'yo Kaya ako lang naman natanong yun sa'yo kasi gusto ko lang marinig sa'yo na paulit-ulit na mahal mo ako. Ang sarap kayang pakinggan nun sa tenga. Ikaw talaga? Nga pala, kumusta na si Renz? Sana sinama mo siya sa lakad natin. Okay naman yung anak ko. Yun nga lang, mas mabuting hindi ko na siya isama para masolo natin ang lakad na to. Mas enjoy tayo kung tayong dalawa lang Kung kasama natin si Renz, baka makonsumil lang tayo sa kakulitan ng batang yun. Pero natutuwa talaga ako sa anak mo. Ang lambing-lambing niya sa akin. Alam mo ba, Emong? Botong-boto si Renz sa'yo. Ikaw lang gusto niya maging second daddy.
Talaga? Kaya nga madalas nang itanong sa akin kung kailan ka raw niya magiging daddy eh. Sabihin mo kay Renz, magiging daddy rin niya ako. Karina, sa totoo lang, nasa atin na ang lahat. Kasal na lang ang kulang. Tama-tama, nasa tapat na tayo ng simbahan. Halika, pakasal na tayo. Ikaw talaga, Emong, ang bilis mo ah. Ano, kailan mo ba ako tatanggapin bilang asawa mo? Emong, kasi hindi pa ako handang magkapamilya. May tinutulungan pa akong mga magulang at kapatid, bukod sa anak ko. Oh, hanggang kailan ba ako maghihintay sa'yo? Girlfriend mo na rin naman ako, di ba? Mag-enjoy na lang muna tayo kung anong meron tayo. Bahala ka. Huwag natin madaliin ang pagpapakasal. Pagandaan muna natin yun. At saka Emong, huwag kang mag-alala sa akin. At ikaw lang ang gusto ko mapangasawa. Ikaw lang ang lalaking pakakasalan ko. Sabi mo yan ha? At least, makakahinga na ako ng maluwag. Kaya mo bang maghintay sa akin ng hanggang 2 taon? Siguro naman sa 2 taon na yun stable na yung buhay nating dalawa. Ano, kaya mo ba? Okay lang sa akin yun. Kahit 5 taon pa akong maghintay sa'yo. Makakaasa ka naman sa akin na hindi ko pa aabutin ng lagpas 2 taon ng paghihintay mo sa akin. Alam mo, Karina, yun lang naman ang kaisa-isang pangarap ko ang makasama at mapangasawa ang babaeng mahal ko. At ikaw yun. Basta Karina, sakaling makapag-desisyon ka na, patutunahin ko sa'yo na karapat-dapat ako na maging asawa mo. Huwag kang mag-alala, Emong. Matutupad din itong mga pangarap natin. May tamang panahon para dyan. Hoy, Emong! Imbes na maglinis ka ng hardware store, nakatuto ka dyan sa cellphone mo. Hindi ka binabayaran para lang mag-text? Sorry po, ma'am. Eto na po, titigil na po ako. Sino ba yung ka-text mo, ha? Si Karina? Hindi ka mahal nun. Pera lang ang habol nun sa'yo. Paano niyo naman nasabi yun, ma'am? Kilala ko yung lalaki na kaanak kay Karina. Patuloy pa rin ang komunikasyon nila sa isa't isa. Siyempre po, may anak po sila Sa palagay mo, wala silang relasyon? Siyempre wala. Paano ka nakakasiguro? Ma'am, hindi po ako magagawang lokohin ni Karina. Alam ko pong mahal na mahal niya ako. At kung meron pa rin po silang komunikasyon ng ex niya, wala po sa akin yun. Malaki ang tiwala ko sa girlfriend ko. Ma'am, 12:00 na po. Sige po, magbe-break na po ako. Ito talagang supervisor ko. Nakikialam pa sa relasyon namin ni Karina. Pero, totoo kaya yung sinasabi niya? Totoo kayang nakikita pa rin si Karina at ang ex-boyfriend niyang nakabuntis sa kanya? Tao po! Tao po! Karina! Karina! Si Karina po. Nasa loob. Ikaw ba si Emong? Oo. Halika, pasok ka. Emong, anong ginagawa mo dito? Siyempre, dinadalaw ka. Para sa'yo. Anong laman nito? Cake? Sans Rival. Binili ko yan sa bakery malapit sa amin. Masarap yan. Salamat. Karina, puntahan ko lang muna si Renz, ha? Sige, Lloyd. Sino yun? Si Lloyd, ama ni Renz. Kung ganun, tama pala yung sinabi sa akin ng supervisor ko na may komunikasyon pala kayo ng ex mo. Ha? Wala. Nagtatampo ka ba sa akin, love? Nagseselos ako. Ano ka ba? Huwag kang magselos kay Lloyd, no? Hindi ko maiwasan, Karina. Kasi ex mo yun. Ang ex ay ex na. Pero may anak kayo. Emong, kaya lang nandito si Lloyd para sa anak ko. Yun lang. Para na lang kami magkaibigan ni Lloyd. Wala lang pag-asa pang maging kami ulit. Dahil ikaw ang mahal ko ngayon. Maniwala ka sa akin. Sige, naniniwala ako sa'yo. Next time, huwag ka na magsiselos ha, love. Dahil kahit kailan, hindi kita ipagpapalit kahit kanino. Ikaw ang swerte sa buhay ko.
Happy 6th monthsary, mahal ko. Ano, masaya ka ba sa lakad natin ngayon? Ay, Emong, halika. Punta tayo dun, oh. Ay, tignan mo tong damit, oh. Ang ganda, di ba? Bagay siya sa akin, di ba? Oo, bagay nga sa'yo. Gusto ko nga sana nito eh, pero wala akong pera eh. Emong, Magpapabili ka na naman ba sa akin? kung okay lang sa'yo. Wala akong dalang malaking pera ngayon eh. Sapat lang yung dinala kong pera para sa sine at sa pagkain natin. Ano ba yan? Kasi naman eh. Alam mo namang may lakad tayo ngayon, dapat nagdadala ka ng malaking pera. Karina, hindi naman kalakihan yung sinasahod ko dun sa hardware store. Eh di maghanap ka ng bagong trabaho. Emong, paano mo ako mabubuhay niyan kung kakarampot lang yung sinasweldo mo? Ay, kakainis naman. Kung kailan meron ako magandang damit na ipapabili sa'yo tsaka ka naman walang dalang pera. Sandali, Karina. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay susundin ko ang luho mo. Kailangan ko rin magtipid para sa sarili ko. So tinitipid mo yung girlfriend mo, ha? Kung tinitipid kita, bakit sa kada labas natin ay binibili kita ng gusto mo? Nagkataon lang na wala akong dalang pera ngayon. Ay naku, nakakainis ka. Teka, tapatin mo nga ako, Karina. Pera lang ba ang habol mo sa akin? Anong sabi mo? Pinalalabas mo ngayon na mukha akong pera? Hindi ko lang nasunod ang gusto mo, ganyan ka na. Ay naku, dyan ka na nga. Nasira na ang araw ko sa'yo. Sandali, Karina. Huwag ka namang mag-walk out. Karina! Karina, bumalik ka dito! Karina! Karina, buksan mo naman tong pinto. Kausapin mo naman ako. Anong ginagawa mo dito? Karina, sorry na dun sa nangyari kanina. Hindi ko naman sinasadya yun eh. Ay, ang problema kasi sa'yo, hindi mo iniisip yung sinasabi mo. Ayan tuloy, nasaktan mo tuloy yung feelings ng girlfriend mo. Sorry na nga. Huwag ka nang magalit sa akin. Pakiusap. Ano bang gusto mong gawin ko para mapatawad mo lang ako? Wala. Huwag ka naman ganyan sa akin oh. Karina. Sige na, umalis ka na. Sandali, huwag mo naman akong pagsaraduhan ng pinto. Karino! Eto, binili ko na yung damit na gusto mo. Umutang na lang ako dun sa pinsan ko kanina para mabili lang to. Bakit ngayon mo lang sinabi na binili mo pala tong gusto kong damit? Ayan tuloy, natarayan pa kita. Sorry na, Karina. Eto, tanggapin mo. Ano, love? Galit ka pa ba sa akin? Hindi na ako galit sa'yo. Akin na yan. Yes, may bago na ulit akong damit. Grabe, ang ganda. Oh, masaya ka ba? Ha, mahal ko? Oo, love. Masayang masaya ako. Thank you, Emong. Ang swerte-swerte ko talaga sa'yo. Aba, Emong. Anong laman yung paper bag na hawak mo? Mga damit. Patingin nga. Oh, bakit mga damit pambata ang laman nito? Kanino mo to bibigay? Sa anak ni Karina. Wow naman. Ang gara, tol. Ibang klase ka talaga. Hindi lang luho ni Karina ang kinukonsinti mo, para rin yung luho ng anak niya. Wala na kasing magandang damit yung anak ni Karina. Naawa ko eh. Ay sus. Kaya ka inaabuso eh. Masyado ka kasing maawain. Hindi naman ako inaabuso ni Karina. Ano bang tawag mo dyan? Palaging nauubos ang pera mo kasi panay ang pabili niyang girlfriend mo sa'yo. Tol naman, hindi ka pa ba nakakahalata na piniperahan ka lang ni Karina? Toti, kusa ko tong binibili sa kanila. Hindi sila namimilit sa akin. Kung ganun bala, uto-uto ka. Sorry kung sinabi ko yun sa'yo. Pero kasi totoo naman, uto-uto ka. Emong naman, gumising ka na dyan sa kaibangan at sa katangahan mo. Isipin mo muna ang sarili mo bago ang iba. Tingnan mo, baon ka na sa utang. Halos wala ka na nga suswelduhin dito sa hardware store. Kasi napupunta halos lahat sa pambayad sa utang.
Paano ka mabubuhay niyan? Ha? Kaya nga nag-iisip na ako mag-resign sa trabaho ko eh. Susubukan kong maghanap ng trabaho sa Maynila. Yun na rin ang naging desisyon ko para mabigyan ng magandang buhay si Karina at yung anak niya. Grabe naman ang pagmamahal mo dyan kay Karina. Nakakatanga. Huwag ka naman ganyan kay Karina, pre. Siguro nga mahilig siya sa luho. Pero mabait siyang tao. At mahal na mahal niya ako. Siyempre, mamahalin ka niya. Malaki ang pakinabang niya sa'yo eh. Toti, magkaibigan tayo. Pero sana wag mo naman panghimasukan ng buhay ko. Nakapag-desisyon na ako. Mahal ko si Karina. Okay. Sabi mo eh. Hindi na ako kikibo sa'yo next time. Sana lang talaga huwag kang magkaroon ng problema dyan sa pinakamamahal mong girlfriend. Karina, halika na rito. Luto na agahan. Sandali lang, Emong. Nanonood lang ako ng balita. Mamaya ka na manood. Kumain ka na muna. Masamang pinaghihintay ang pagkain. Sandali lang. May inaabangan lang akong balita. Bakit? Tungkol na naman ba sa showbiz yan? Basta. Ano bang balita ha? Sabi sa balita kanina, may parating daw na bagyo. Kailangan daw nating maghanda dito kasi sa Visayas daw ang punteriya nito. Pero mahina lang naman yung bagyo. Wala yan. Kaya nating dalawa yan. Ang lakas pa rin ng ulan sa labas eh. Oo nga eh. Kailan kaya titigil yan? Siya nga pala, anong niluto mong agahan natin? Punta ka na lang dun sa mesa at makikita mo. Ano ba? Sabihin mo na kasi. Basta, masarap yun. Ako, mas importante pa sa'yo yung TV kaysa sa pagkain ha. Sandali na lang to, Emong. Kapag tapos na yung inaabangan kong balita, tsaka na tayo humain. Ano ba kasi ang inaabangan mong balita? Basta nga kasi, Emong. Teka, manonood muna ako ha. Ay! Brown out! Ha? Buti pala nakapagluto agad ako ng agahan. Ay, kung hindi, naku, wala tayong makakain ngayon. Ay! Nakakainis naman oh. Ngayon pa nag-brown out. Hindi ko tuloy mapanood yung inaabangan kong balita. Tungkol ba saan kasi yung inaabangan mong balita? Ay, naku, Emong. Showbiz lang yun, basta. Hindi ka rin chismosa, ano? Ay, ewan ko sa'yo. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, isang magandang binibini at naginit ang ulo dahil sa brownout. Ay, naku. Ano namang kalokohan yan? Ayon sa mga saksi, ang babaeng itatago na lamang natin sa pangalang Karina ay bigla na lang nag-init ang ulo dahil sa pagkaputol ng supply ng kuryente sa kanyang bahay na naging sanhi para hindi niya mapanood ang pinakaaabangang showbiz chismis ngayong araw. Sira ka talaga. O kaya ngayon, nananawagan si Karina sa kooperatiba na sumusupply ng kuryente sa buong Tacloban na sana ibalik na raw ang supply ng kuryente sa kanyang bahay para maging updated siya sa mga nagbabagang issue ngayon sa showbiz. Wala kang magawa ano? Ano, okay na ba akong maging reporter sa TV? Pwede rin. Ano pwede rin? Ang sabihin mo, pwedeng pwede. O sige na, mag-apply ka na bilang reporter. Sige na nga, makakain na nga. Tara na. Wow naman, ang dami mong niluto. Nagluto ako ng scrambled egg, luncheon meat, sinangag, tapos may noodles pa dyan. Tapos nag-init na rin ako ng tubig para sa kape natin. Pasensya ka na kung nakipagtalo pa ako sa'yo kanina kung sino sa ating dalawa ang magluto ng agahan ha. Ikaw na yung pinagluto ko kasi alam mo na. Teka, hayaan mong pagsilbihan ko ang prinsesa ng buhay ko. Nako, tigilan mo nga ako, Emong ha. Oh, ayan. Magpakabusog ka, love ha. Gusto kong maging isa to sa mga memorable na araw na kasama mo ko. Siya nga pala, Karina. Oh, bakit? Nakalimutan ko palang sabihin sa'yo na bala kong lumuwas patungong Maynila. Doon ko na kasi balak magtrabaho. Tsaka kailangan may makasama doon si Mama. Ha? Di sige. Okay lang sa akin. Pero kailan ang balik mo? Hindi ko pa alam eh. Pero babalik din ako agad. Bibisitahin ko lang kasi yung mga magulang ko. Tsaka bala ko sanang pumasok ulit dun sa supermarket na pinasukan ko dati. Ha? Pero bakit ka pa babalik dun? Pwede ka namang magtrabaho dito sa Tacloban ha. Pero kasi Karina hindi sapat yung kinikita ko dito. Di sige. Bahala ka. Pero Emong
ipangako mo sa akin na babalik ka rito ha. Oo, mahal ko. Babalik rin naman ako dito. Huwag ka na malungkot, ha? Halika anak, maupo ka dito. Mag-uusap tayo. Bakit po? Tungkol po saan, ma? Hindi mo sinasabi sa akin na may girlfriend ka na pala. Wala naman po sigurong masama kung magkaroon ako ng girlfriend. Kaso ang problema, may anak na yung girlfriend mo. Ano naman po ngayon? Tumahimik ka dyan. Papatol ka na nga lang sa isang babae, pipili ka pa ng may sabit. Ma, wala pong asawa si Karina. Hindi po sila kasal ng tatay ng anak niya. Kahit na anak, may nakaraan ng babaeng yun. Sa tingin ko naman po hindi makakaapekto yun sa relasyon namin. Emong, nabasa ko yung mga text niya sa cellphone. Ano yung mga pinabibili niya sa'yo, ha? Pineperahan ka lang yata ng girlfriend mo Hindi naman po, ma. Anak naman, huwag mong pamiyasain ng girlfriend mo na ibigay sa kanya ang lahat ng luho niya. Tandaan mo, hindi ka bangko na konting kibot lang maglalabas ka na ng pera. Isipin mo munang kinabukasan mo, anak. Mag-ipon ka. Nag-iipon naman po ako, May. Anak, maniwala ka sa akin. Hindi si Karina ang nararapat sa'yo. Ano po bang mali sa girlfriend ko, ma? Ano po bang na-discover niyo sa kanya? At saka paano kayo nakakasiguro na hindi siya tamang babae para sa akin? Paano niyo po nasabi? Hindi niyo naman po kilala si Karina. Inaalala lang kita, anak. Nangangamba kasi ako na baka umiyak ka lang sa kanya kasi may nakaraan na siya. Matagal ko na pong natanggap ang nakaraan ng girlfriend ko. At si Karina, kampante po ako na hindi niya na po babalikan ang nakaraan niya. Pero anak… Ma, please. Huwag niyo naman po sanang panghimasukan pa ang buhay ko. Mahal na mahal ko po si Karina. At naniniwala po akong mahal din niya ako. Ma, tanggapin niyo naman po sana siya para sa akin. Okay. Kaya niyo lang po ba nasabi sa akin ng mga yan kasi hindi niyo pa kilala ang girlfriend ko? Pero kapag nakilala niyo siya, sigurado akong magbabago ang pananaw niyo sa kanya. Sige anak, kung hindi ka papigil, edi bahala ka. Sana nga lang hindi ka nagkamali ng minahal. Emong? Oo, Karina. Ako nga to. Salamat naman at tumawag ka. Namimiss na kasi kita Ikaw bakit ngayon ko lang tumawag? Ang totoo niyan nagtatampo talaga ako sa'yo. Sorry, Karina. Masyado lang akong busy. Masyado lang akong naging abala dito sa Maynila. Kung ganun, kailan ka ulit dadalaw dito sa Tacloban? Karina? Ano? Hanggang kailan ako maghihintay sa'yo? Emong, ilang buwan na tayong hindi nagkikita. Alam ko. Pero pasensya na talaga, Karina. Hindi ko pa masasabi kung kailan ulit ako makakadalaw dyan sa Tacloban. Emong naman. Kailangan kita dito. Hindi mo lang alam kung gaano ako nangungulila sa'yo. Sa totoo lang, hirap na ako sa sitwasyon natin. Pakiramdam ko wala akong boyfriend. Emong naman, kung mahal mo pa ako, at kung gusto mo pang tumagal yung relasyon natin, please, puntahan mo naman ako dito sa Tacloban. Ikaw na lang kaya pumunta dito sa Maynila? Alam mong imposible yan. May trabaho ako, at saka nandito ang anak ko at ang pamilya ko. Sana maintindihan mo ko. Katulad mo, kailangan kong samahan si Mama. Bukod sa kailangan kong magtrabaho dito para makaipon para sa kinabukasan natin. Alam kong marami na akong pagkukulang sa'yo. Pero sa ngayon, hindi ko talagang maisingit yung mga obligasyon ko sa'yo. Di lumabas din yung totoo na wala akong halaga sa'yo. Kung ganun lang pala mabuti pa sigurong magpalamig na lang muna tayo. Karina, sorry na. Promise, babawi talaga ako sa'yo. Huwag mo lang akong hiwalayan. Ano bang gusto mong ipabili sa akin? Ipadadala ko dyan agad. Hindi, Emong. Hindi ko kailangan yan. Sa totoo lang, gusto ko na makipaghiwalay sa'yo. Pero, bakit? Dahil hindi na ako masaya sa'yo. Emong, may nahanap ako na hindi ko makita sa'yo.
Sabihin mo sa akin, ano ba yun na? Basta maghiwalay na tayo, Emong. Hindi, Karina. Hindi tayo maghihiwalay. Please, Karina. Bigyan mo pa ako ng second chance. Sisiguraduhin ko sa'yo na babawi talaga ako sa'yo sa susunod. Wag na lang siguro, Emong. Sige na, ibababa ko na tong phone. Sandali, Karina. Karina! Hello? Karina! Karina, sorry! Emong anak, matulog ka na. Huwag mo nang isipin pa si Karina. Walang kwenta yung babaeng yun. Sige po, ma. Matutulog na po ako. Sige anak, good night. Kumusta na kaya si Karina? Hindi ako makatulog sa kakaisip sa kanya. Ilang beses ko siyang sinubukang tawagan pero hindi na niya sinasagot. Teka, matawagan nga ulit siya. Baka sagutin na niya ako. Hello? Hello? Si Karina? Ayaw ka nang kausapin ni Karina. Kaya pwede ba? Huwag ka natatawag pa sa kanya. Teka, sino ba to? Hindi mo ba natatandaan yung boses ko? Ako to, si Lloyd. Anong ginagawa mo dyan sa bahay ni Karina? Nagkabalikan na kami ni Karina. Sa katunayan nagsasama na ulit kami. Kaya pwede ba? Huwag mo na kaming guluhin pa. Masaya na si Karina. Buo na kasi ang pamilya namin. Hindi pwede. Hindi ako naniniwala. Akin na nga yung phone, Lloyd. Ako nakakausap sa kanya. Hello, Emong. Karina, totoo ba? Totoo ba na nagkabalikan na kayo ni Lloyd? Oo. At yun ang mas mabuting gawin. Total, may anak naman kami. Pero, paano na ako? Hiwalay na tayo, di ba? Narealize ko na mahal ko pa rin pala si Lloyd. At ikaw, oo, minahal din naman kita eh. Pero mas matimbang pa rin si Lloyd kaysa sa'yo. Pasensya ka na. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Your number one SM radio station.